Hindi yun muna sa puno na kasi nga. Meron rin naman sa iyo. Video. Isa-isa na kang pinapagalitan dito ng TM namin. Yung TM namin. Ay, vlog ba ito kayo guys? Pwede na! Paano na kayo makita? Popla na dito. Kahit yun. Doon mo na magwawala. Ay, walang iiyak ha? Naiiyak ha? Walang iiyak ha? Grabe ka naman, wala pang 3 Ito na, may sundo na kami papunta dun sa staycation na. Ay, bago nga! Nice! Sarap ka na siya. Ayun na. Ayun na nga. Dito na kami sa Victoria Tower. Dito sila nakakuha ng staycation. Ito yung mga cluster team ko. QA, TL, yung TM namin. Ay, malaki na yun. TM namin. Ito yung pinakamasulit. Ito yung TM namin. Ayan na. Nakapasok na kami mga balbuan. Tumatawa na si Joe. Ito yung place. Kung may sarili ka ng camera. Nakatakot kung may hagdan dito. Ah, nice. Okay, so ito yung balcony sila sa akin. Sarado natin kasi init. Tapos meron dito cabinet. Tapos toilet. Tapos meron din dito